ijay kung kunadang Saul no anya mo ti talagang nga da ijay no talagang nga napintas mo tlaang. Nagkikita tayo to ijay Saul Orion Duck. Nakakatang tayo titika nga mapan ijay Saul. Ay susapo ko abang matay bas. Ay salat talaga. Tayo ito sa tayo bas tayo yung kakadwa. Basaan tayo matlang. Ang pagkatot no bayaw awan tayo. Hindi tayo dugo umapan ijay sa bali nga lugar. Ay bakato no Jack Tom mo agawit ang. May gusto sa tayo daw. Nang Saul kung nana. Ay salat nagalasmat dito nga panagpasyaran ta tutudumat intay ijay subway ta padasan tayo man ti makungkunang subway. Balik kasi ti train station tayo pini magkita yun nakasera mamin. Ay at gate na hamo makita ti release na talagang kinoberan da hamo ko makita kaya iti train. Ay nagsorting ka yan awan pagtulungan nakababay mo iti mapang makikatugaw ito'y para senior citizen dahil man padasan dyan bangir kailang mo dito tayong kaya ay sos kailyan puro matag kikibin kada agbibisaw di kito'y makitkitak dito yung tren ay apo ya kitain nyo man. Sana all. Oh my God! Kok may balikan? Bawin ka na mas pasyar. Ay, naunok ka pala ka. Mag-iinap mo. Ay, at may sara. Kaya itong taap na kayo. Kapal dito ito. Saan ko makikita? Babawin ka talaga sa lagi. Sa nakatabihan. Pauna isang kailyan puro mo ta agiin na pros kada aglilin ng bengti makikita ay makapawang ganas mo titiag pasyar no kastoya bustag may saak iparparupadan sa among launa yan ay Diyos ko agawit tayo malagan. Huwag mong subukan masisira ang buhay mo.